Oh, oh. Oh, kumakain yan mga kasinag. Kita nyo, di ba? Ang bait ang alaga ko. Mga kasinag, may bago akong alaga. Ayan oh. Bago kong alaga yun mga kasinag. Sigurado naman, matutuwa naman yung mga report nito. Report nyo naman mga kasinag ha. Sa mga basher ko dyan. Bago kong alaga yan oh. Dalawa. Wak. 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 Bago kong alagain mga kasinag. Ano kakain nyo? Ha? Ha? Kakain ka balimbing? Ito. Oh. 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 Kumakain yan mga kasinag. Kita nyo, di ba? Ang bait ang alaga ko. Ayan oh. Oh. Kumakain ng balimbing yan. Kain, kain oh. Ano, ayaw nyo na? Oh. Kumakain nga talaga oh. Wak. Oh, ito man. Bro. Kain ka, kain dali. Oh, yan oh, binigyan ng tinapay. Mabait yan mga kasinag. Oh. Binigyan ng tinapay yung alaga natin. Ano, nauuhaw ka? Nauuhaw ka? Inom ka, inom. Nagkakarigos yan sa diri man? Nagkakarigos man yan. Aligo man to. Ano yung sigriso? Yung pinalak-palak ng pagsi. Pato. Ano? Mga kasinag, ito ang bago kong alaga. Ayan o. Ay. Ano? Umalis na. Wak. Wak.